everyone. Good morning Philippines and good morning world. Naggagawa siya ng lemon water. Sarap yan. Masarap ba yan? Yes. Nagpapatrabaho pa rin. Hindi pa ako nakasupply. Buhusan nila yung chlorine. Ayan guys, oh.
Good afternoon. It's already 5:22 in the afternoon. 5:22. Andito na naman tayo sa daan, guys, kasi bibili na naman tayo ng simento. Yan. Yung dati nating gawi pagkatapos ng patrabaho sa hapon ay magkuripas naman tayo ng punta doon sa hardware. Sana naman, I'm crossing my fingers na sana hindi pa nagsara. Diyos ko, late na, 5:22 na. Ayan guys, oh. Mantalayin ko yung announcement ko guys, i-follow up ko. Kasi maraming hindi nakaintindi yung video yung ginawa ko the other day. Ay paki-like yon doon sa mga gustong yung mga gustong angkin ng mga giveaways. Na ang giveaways natin is about yung money guys. Yun ang most requested na giveaways kasi sabi nila mas kailangan daw ng pera para, kasi ako syempre hindi ko alam kung anong need ng mga tao, ano yung talagang priority nila. So mas mabuti rin yung pera dahil magagamit nila sa mga importanteng pagkagamitan nila. Hindi ko alam kung ano-ano yun. Okay, so ang criteria is that i-like yung video na yon, yung announcement na ginawa ko last few days ago, mga Sunday yata yun. I-like yung video, mag-comment, then subscribe, then i-screenshot nyo at i-share din. At yung screenshot guys, doon nalilito yung mga iba nagtatanong ay mahirap mag-comment sa YouTube na yung mag-send ng photo. Ay hindi ganon. Doon tayo sa Facebook, yung Facebook page ng Rich Chits na Rich Chits Vlog, ay nandun yung isinare ko doon yung video at doon nyo isend yung yung screenshot. Okay? And then yun, para malaman ko kung ano yung account nyo sa Facebook at i-PM ko kayo kung kayo ay napili at hingin ko sa inyo yung GCash account ninyo kasi kailangan yun eh. Siyempre ipapadala ko sa inyo yung pera. So yun guys, pinalo up ko kasi maraming hindi nakakaintindi. Okay? Doon sa YouTube, i-like, comment, share, and subscribe, and then share yung video nyon na announcement ng giveaways, and then screenshot, and then i-comment doon sa Rich Chits Vlogs page doon sa Facebook. Ayun. Very clear? Oh, simple lang naman. Naman tayo. Nandito tayo nga sa Tado, punta na naman tayo at bibili ng simento. Ayan, materials again. Nako, talaga naman ang ganda ng sunset. Wow, sinalubong tayo ng sunset ha. Mataas pa ang sunset 5:26 na in the afternoon. Ganda. Oh, nahagip na naman natin ang sunset. Maraming gulay dyan. Wow. Bukas pa? Bukas pa. Yay! Thank you Lord God. Let's go. Buti na lang na inabutan pa namin. Ay, salamat. Oh Lord God, thank you. Yan yung asawa ko na bagets oh. Ayan oh. Bagets yan. Kami oh. Only in the Philippines. Dito happy talaga sa Philippines. Look at that. Oh, happy. Diba? Happy kami dito. Oh my God. Nandito tayo guys. Oh, kay Limson's Hardware. Always Limson's. Para kung ka nga naghihintay. Mga basang sisiw. Oh my God guys. Puripas. Papuntang Limson's para lang magkaroon ng materyales. Talaga naman. Kasi kung wala yung simento, paano nila mabuhusan yung flooring namin sa taas? Kaya kailangan talaga. That's why
Ang kulang na lang, bukas magpadagdag kami ng gravel and sand na naman. Oh my God. Maraming seafoods. Gampang. Hindi. Dalagang buke. Bangus. Magkakano doon? Yung malaki 1,000. Kasa ka ni? Pagpila ni? 1,000 mambe. 380. Ikot ako ng ikot, wala naman palang naka-record. Ano pa? Ito lang. Ha? Ito na, maliliit na. Maliliit na? Oo. Magkano pa tayo doon, iba? Oh. Ano yung lami? Ma, malasugi ma. Kilo ane? 450. 450? 450. Siyempre, ito. Hindi po. Ano tayo? $180, $240, $220. Ha? Ano yun? Ano yan? Ang laki. Ay, yung ano? Lukso? Bili kilo, rupe. 350 kilo. Ano ni tinuwag? Pero katungan. Sige dito. Pakita ko sa'yo. Ito, ano to? Sarap, ma'am. Kung saan na nga isda? Sa ilalim Ha? ng pinakalaliman ng dagat yan. Kasi nga nani. Billion, 380 lang. Walang tabas. Kung saan pagluto? Sinog ba? Sigang, sabaw, sugba, Ha? ilaw. Ha? Ay, hindi mo kilala? Oh my God. Yan nga ro. Hindi ka dito. Meron pa dito. Ayan o. Ayun. Pampano. Ito. Paksiw natin. Dipet, ito? 400. Ay, 400 din. Ano ba ito? Kay bagulo. Hala, pampano. Ito naman tayo. Tagpilaan eh. 450. Pareho kag isang kilo. 1 kilo please. Maya pag na? Maya. Maya ha? Kila Maya? 550 sir. Lami na ang sabaw. Lami sa bawana. Ayaw apilig sa tubig ha. Ila tanan? Ila na itong tanan? 50 tanan lang. 850? 440 o 410. Okay, sige. Salamat. Nice iyang mga isda dire. Okay. Unya dire. Let us see. Ang ganda rin ng isda dyan, oh. Makintab, oh. Maganda ang isda ngayon, oh. Ganda niya, no? Bagong kuha. Tamarong ma'am. Gwapa kayo na. Kasing gwapa ni mo. Mas gwapa pag ikuani ma'am. Isa ma'am. 2 kilo. Yes, thank God. Okay. Thank you ma'am. Di, nagpapahan, manggol ko ni mo. Mana nakakuha kog 2 Mas kilo. gwapa po nagtinira ma'am. Salamat. Salamat kay gwapa ko. Piluan ni ma'am na. Nagwapa. Ha? Piluan ma'am, dili na. Dili na. Buutana nila, oy. Gusto nilang hinluan, oy. Yani ma'am. Pasti lang pagkabuutan. Ala, kung giblag ko sa Sinoy. Vlogger, binatigtan ako sa mga vlog ma'am. Ala no, halimbawa ko kung balibo. Ala, nanlimbaut daw yang balahibo. Motra pud ka. Ko, kung mga Ricardo na Amerikano ng baliba, dud ko. Ang ano man. Hindi na napulihan ng bana na ginisara na dud. Mao gyud. 560.
Oh, Jud. Onja. Ay, anipod. Anak ko, ma'am. Pila na to? Ilan na, ma'am? Ani, duha. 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 30, 60. Oh. Supli ko ni mo, ano, ma'am? Suplihan ka, palita, ma'am. Kadali, ma'am. Siya man di ito yung tagaputos nila diri. Oh. Abi na ako customer. Bilangan ma'am. Tara, ma'am. 30. Salamat Okay. tayo. Ay, Salamat. Okay. Napasin, ay, kalimti, sir. Aja, in town. Aja, in town. Sige, salamat kayo. Sige, salamat. Marong, ma'am. Okay. Okay. Okay, let's go na. Dami na nating nabili. Hindi tayo kukuha ang crab. Ayaw mo, o nga. Hindi rin mahilig mga bata doon. $800 na lang ni. 800 na lang. Mahal pa ay. Sir, nabuli na sir. Bulinaw. Ang daghanag. May isda diri. Oy, oy. Okay, let's go home. Hala, ginabi na kami. Okay, bye-bye guys. See you on the next video. God bless. God bless us all. At yun nga, yung paalala ko sa giveaways guys. I-share nyo na yung video para sa ganun ay dumami na ang mag-like. Dahil hinihintay ko, I'm promising you na matutuwa yung mananalo guys. Talaga, matutuwa kayo. Hindi lang naman isa mananalo nun. Baka, maybe, depende doon sa mga comments at ano, na magsilabasan dyan. Okay? Okay, biro mo yon. Ang price is 1,000, di ba? So, let's go home. Bye-bye. See you. Good night. Buwang na to. Grabe ito, sobra. Buwang na to. Nangungurso na. Dahil ito ah. Personalan yan do ya. Ito yung inasita mo no, yung mauna ni. Yan na yon. Oo. Strict to sobra ito ah. Parang mayari ng ano ah. Altas kita na naman para sa soft drinks ng mga trabahante. Diyos ko, yan ang routine lagi no. Dito na naman tayo. Akala ko sa ano 7-Eleven lang itong ganyan. Dito rin pala donut ko, boto ko. Kaninong donut ka kakagat? Kanino? Oh, tell me. Comment down below. Ayan oh. Dito sa Mr. Donut. Ay, autograph na naman. My God, ay autograph. Puro mainom ang puro liquid kaya mabigat. Merong makahilo na Carlo Rossi yung sa galon. Merong mga soft drinks for the panday and yung mga workers. Ay, sorry. Sige, okay na. Okay na. And then, ganon ang routine namin pagka dito.